Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa mga tuwid bagay sa Jesucristo. Luwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin. Mula sa sanlibutan, sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang ibigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumulahati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan at ang mga ito ay nasa sanlibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Binigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanlibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako'y iyong sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo. Kalwalhatiang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na isa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw sa akin ay nagsuko, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yung mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala namang ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Hello. Manalangin tama po. Malugod na magpalang Diyos sa iba. Ginomisan pa po ngayon kayabakan. Diyos ko makanyan kaya pong kukulait kaya ka. Muna bibiyemya po yung kapasalamatan, uli na po pablas. Ngayon pong magarag kami, Diyos ko, king eskwelahan na po nimbiye. Ipambanahaduan mi po kaya ka, Diyos ko. Imbalang metong kaya kami, king makanyan mo kaya po, Diyos ko, ang gabayan. Sana po, Diyos ko, bawat po miya pagpamagaral. King makanyan lang mitanam, king kaya kaming pusot kay sipan banting upayang, imbalang metong kaya kami, ginoo king makanyan kaya pong lalo makipang sumulong. Kung di naman po, Diyos ko, yung may katagon ngayon ng warsayty, ating bitbit a problema mo, bakit ka panandaman? Ipambanal sana aking makanyan mo pong pasignangan lako me po, Diyos ko, yung kasangkanan banting imbalang metong kaya kami, king malaya kaya pong pamitot galo ka rin banal mintong kulang. Yung pambanal king pilana mo pong aldogo mulot siya, yung kaya kaming petsyang tutukluan.
Nung mga nanong makanyang po, may batyo, kaya kami ginoy, may halwang pagsubok. Kalamidad, adi na to. Dapat kapamilya ta na Diyos ko, ning kaya kang subebe at lugod. Kaya kami Diyos ko, ing linabas mo pong naging mayan. Dakal pong salamat din pa. Kining oras sa itimi, isang pa po Diyos ko, kahit panalangin ko po, bingkaya kaming gamit. Kapiling kasangkapan. Yung pambanal sana po, lalong may gipinan mo pong persa at sikanan, matiibe ugnayan king kang kayo pa yan. At sana po Diyos ko itang espiritong mapamatulay, ang malyaring ipagkaloob mo kaya kami bangya pong tumaid. At ituro na po Diyos ko retang panyulong na dapat may panggawan. Yung pambanal dakal pong salamat ako po lubos ngan sambit lang ding lamanda po din kaya kaming puso no na yung lugod mo. Kaya kami ang pambendesyon niya po yung malyaring mo muna pong talwi. Manibat ngayon ni hanggang wakas yan nasa po dapo salamat. Maikling pagpapaliwanag sa simulayan ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium.
patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitahin na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinagkikilala ng mediumnidad.
pang at banwa. Sinugune ing bugtong ng anak. Uling iti ing pekadakilang regalo na iti sulip. Banting upayang isalbana ing sablang kasalanan iti kingyato at ibiena ing dakilang lugod ampon pangako na karing sablang maniwala ibiena ing bie alanganga ing lugod ampon kalam na nitang Diyos kay kayuyang tanggapan. Maya pa oras kay kong sabla-sablang disan. Matwa ampon kaya nakan kilob na ning santuario. Si bayong aldo yang sabatiw. Maulagang aldo abinye na ning Ginoo ke kayo. Katutuan nyo sana king pangatsuyo ay ganapyo at lubusyang ay sadya king balang sarili. Pablas ang Diyos pinusnineng kayarian banwa. Ang ninuman ingati yung ating ganap akapagsadyan. Ating tapat apamanyal pantaya at tutuki ing sablang katutuan ampon dapat na iti manatili at apamagsadya. Banting upayang mabaog itangke kayong kapagalan at nanuman itangke kayong panandaman. Abibitbitan ababye kainan iti mirinan niyang kalunasan kapamilatana ningke kayong kasalpantayan. Kinguli na niti, kami ugne-ugnayan yung pamisasan metong apaksa. Maulaga kingarapan inggit. Pablasang ing sablang katuruan, ing sablang katutuan. Kabiasnan, kaya kayo yan miyapag alang kakulang. Uli na pablasang ninuman ing tinanggap. Kareting banal ng kautusan ing mayupayang Ginoo. Ating lugod ampon kabiasnan manatiling ating katutuan ing kayang kapamintuan ing Dios manatiliya aring balang puso. Iti tandana ning mibayit ne i Kristo aring balang puso. Uli na pablasang ating lugod ang mayayakit aring balang dapat. Dapat ngening lalapit na ing kayaldawan apa mga gunita ing balang metong ing pangabait na ing ginuta mong Yesu Kristo. Ing
meging pamaniwala ampong meging tradisyon ning balang katao, uling iti ingkarelang amulatan. Ingkarelang kaparalanan bang iti munye yang lugod ampong tula. Iti karelang pagsadyan. Magsadya lang mialiwang regalo. Mialiwang bage. Nung daratang na ingkayaldawan na iti. Uling isipan da. Ingati kaniting kabagayan. Makarakela. Ingkautusan ninggin. Iti mapapalyaring munyetula karing balang darapan piyakitang material dapat ing Diyos man may miyaya at may kalubyan namang miyaliwang regalo karing balang tao. Miyaliwang talento. Iti pinili na karing balang tao. At iti mapapalyari at apatunayan yung karing kayong balang panimanman. Ang Diyos at inyang pinili pigkalubanan ng regalong ayan timong may sabing manaral king ebanghelyo. At inya namang piniling amaging talasuyo na taong manulo. Manulo ka rin ang mialiwang kapanandaman. At atin niya naman piniling manula, bangding bage, adaratang mipayabot la, kung harapan. Dapat deti mapilan lamo ka rin ati yung pigkalub a regalo nitang Diyos. Dapat atin pang mas maygit. Abinye na ning Diyos. Ape kadakilang. Ya iting lugod na. Pamilatana ning lugod na nitang igpang at subanwa. Bang ing sabla, iti misalbaya, king ati yung karalumduman at mialilan niyang ing lagyuning sala. Bang ing ninumang maniwala, tukiking kayang kautusan, ing pangako na, ibiene itang bie alang. Kinguli na niti, kapamilatan ning kayang daya, pinyene ing lagyong kaligtasan. Ang ing ninumang maniwala, iti ena mate at ena kumaw, pamilatanda ding mayap ng ama. Uling ding amano ning Ginoo, iti babye lang bie. Magsilbing gabi.
ningke kayong balang biye. Nung makanyan ngeni, pakikuanan nyo sana itang maulagang regalo. Peka dakilang binyena ng Ginoo. Ing lugod. Uli na pablasang ing lugod ing maragul diling kautusan. Amalyaring dapta ng pontok yan ng taong maniwalang ating kasalpantayanan. Nganing ebanghelyo, luguran ye ing Diyos, mabilog yung kaisipan, mabilog yung kaladwa, mabilog yung puso, mabilog yung pangataw, uling iti ing katungkulan ng tao. Ing luguran ye itang Diyos, anti mo ing depatana, ing pepakit na, pinyene ing kayang lugod. Etiking yato. Dapat nga na ning kabiasnan. Luguran ye itang Diyos, mabilog yung mga tao. Na sinabing, kapit na. Kaya kayong pamaminto. Kapit na, ingke kayong pamanuala. Nune malino, mabilog yung pangataw. Ingke kayong kapanuwalan, at king panahon yung kasalukuyan. Narapat mo yung tao, ganap yang migising, ing kayang kabilyan. Ingke kayong kapanwalan, kasalpantayanan, ibiyeyo nung nanuman ing kayang anyawaran. Ganap, mabilog, todo yang ibiyeyo. Alang alinlangan, alang pamagkunwari. Magpatuki-tuki at pabiru-biru. Ing kasalpantayanan niyo. Hinguli na niti. Ganakan niyo sana nung nanuman ingati yung sinakripisyo na ning ginuta mong Yesu Kristo. Na ni kayang lugod, ay alang kayang ganan, ing pangako na, ibiene, ing bie, alang hanggan. Nung ing balang tao, iti migkamaliya, kayo kakawani, kayo lalawot, king lagyo ninggin. Ablas ang in Diyos, na kayo kawan. Pulinging lugod na ninggino, iti alayang sukat, higit pa king ababatsawa na ningke kayong balang panimanman, king dayat malat. Ing lugod na ningginong alayang kayangganan. Alayang limitasyon. Makarapat siya, igit pa king adwana ning tao, ampon malyaring isipan na ning tao. Iya ing lugod na ninggin. Ming santong kasunod.
Peso, 19 hanggang 20. Salamat king ati yung kabiasnan amiya pagarapan niyo. Pakilala yu sana at pakikuanan niyo sana. Itang naayabot ipamasala ning kay makarapat yang maygit karing sablang malyaring adwaning taong ampo ni sipa na ning tao. Kapamilatan ning kayang kayo pa yan. Kapamilatan ning kayang alang hanggang lugod. Kinguli na niti. Nung kaluguran niya ang Diyos, nga na, pamintuan nyo ring utos na. Ing balang taong amayayakit, lulob, kilubnaning santuaryo, magnobena, magmisyon. Iti kaya, tunay ng pamintuan ing kautusan ni itang Diyos. Iti kaya sasabi na king sarili ng kaluguran ing gnu nungan niya daraptana ing bagay iti. Dapat nung ke kayuyang pag-aralan ng pong pagumasdan kareng mialiwang talasuyo na nitang Ginoo. Metong kareng kayang siping bale, katubale, na patawaran, na sundo. Makanano yung sabyan kingke kayong kasarilinan, natin na kayong kabiasnan, itang Diyos ay iwa kakit, iwa sa salat, sabihan yung kaluguran niya. Dapat, ingke kayong kapatad, ay abatsawan, na numan ing kayang kamalyan. Iwa gawang patawaran. Katandaan nyo, lulugod ing lupa ng taong kakilala ing Ginoo. Uli na pablas ang nunging lugod at tiyong manatili karingke kayong balang kasarilinan. Sa kayong mamata. Mabiyasa kayong magpakumbaba. Atin ng kabiasnan, kontakot, king Diyos. Kinguli na niti, nabingot ing balang kabilyan niya. Ala na sanang mabatyo
ampon mayakit pa. Karing balang metong at metong ke kayo. Ing mamitbit pang kamangmangan. Panahon na nitang lugod. Panahon na. Nitang ke kayong pamagtuto. Pamagpatuto ka ring balang dapat yung. Inan yung katawan, ing balang nga manong ke kayong ngaramdaman. Nung makanyan ngini, deti kabyas nan lam, karagdagan, amunye, panyulong, ingke kayong balang sarili na. Ngining daratang niya ing aldo, ingke kayong pamanayin, misimpan kayong hindi tak karengke kayong kabiyayan. Lalo yusanang mayakit. Itang tibayan ampong pamagkusa. Ingati yung mayap akapagnasan. Nanuman aguman. Sana maging bulag. Man, ingati yung makabuklat. May sabing proyekto. Aduan ko ampon kakatukan la. Ing balang nandam ayati yung daramdam. Uling nung walang pamisasan metong tingke kayong daraptan. Eya mayakit, ing tune at maunlad. Salpantayan. Nanuman, itangke kayong mayap akapagnasan. Nung alang pamisasan metong ang mayakit. Kinguli na niti, king daratang yung may sabing kapaskuan. O kabang katsupa impetsang tutukluan, ingat kayo. Lalo na din kaya kayong mayintang kayanakan. Huling ing mesabing epidemya. At pa lalakad manatili. Aduan nyo king Diyos, na sana iti pasibayong dagol, lumobong, ingati yung mirasan. Huling pamanyari, ingati yung epidemya, ang ating pang pasibayong data. Etong ing may sabing dengue. Ingat kayo. Maging masinop, malinis. Ingati yung kapaligiran niyo. Inguli na niti, mapanalangin kayo. Nang kukulayit king ginong inga kabyusan nyo sana ing petsang iti, inge na sana malyaring mayakit pa, ampon dagol, ingati yung kaguluhan. Dati, ing ati yung kasakitan, ampon ati yung dano, lalagana.
adwa nyo king Dios, ing maging matibeya, ing balang kasalpantayan. Ing ulinan ing kayang lugod, ayalang kayang ganan. Ing kayang pangako, ibiene itang bie alang ngangga. Narapat mo ing tao, kanapyang tukik ing kayang kaburyan, kapamintuan ay alang alinlangan, mabilog, ay ating katapatan. Pamilatanan ning lugod na itang Diyos, binyene itang pekadakilang regalong, ing bugtong ng anak, banging sabla, iti maniwala, at salpanta. Uli na niti, ilang kabiasnan, lugod, ampon saw, kekongan. Manatili sanang ating kapayapan, katahimikan, tapatan, ing balang metong ayati yung daramdam. Ikwanan nyo, tingati yung kabiasnan, ganap lang misimpan, karengke kayong balang dapukanan. Ina nyong ulaga, ing pangatsuyo, ina nyong pakinabang, ing sablang kapagalan. Inguli na niti, yaing lugod, ampon saw, kekong sablang, iyong dinatang. Ing patnubena, ing Espiritu'y Santo, Law. Adwa tayo po yung basket namin.
Hindi po yung maging speaker tamo ngayon ng gobyerno. Lagod. Yang kanakong kapatid. Salamat kitang metong nga Diyos. Ulit masibayo po makanyang tamo miyabe-yabe. Itipon-tipon bang makanyan pitaganan itang banala tungkulan kitang metong nga Diyos. Intutuna po nini, ako po baloy akong speaker. Ako po balo siguro tinext na akong kapatid kasi po itang cellphone kung may walayo. So, siyempre, kaya niya po itang SIM. Makanyan man, lugod din Diyos. Makanyan ko pong mga ibagi king pamanyan bata mong yeni. Bang makanyan ay biyeng banala tungkulan. Kitang kaya katamong Diyos. Malugod kaya katamo. Yung kaya katamo pong tema, aga nakako po, Tagalog po ne. Pagpilitin ko pong magtagalog. Kasi po ating kung basa ka rin kaya katamong may nababasa po akong mga comments sa ating live streaming na ang daming nanonood. Dadapwat hindi nila maintindihan. Ano po, lalo na po sa mga kapatid nating mga Tagalog. Ang ating pong pag-aaralan ngayon o tema, pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Ano po? Tunay pong kilala na natin, nauunawaan natin ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan o sa tao. Ano po? Ito po yung pinakadakilang pag-ibig na ibinigay ng Diyos sa kanyang linalang. Ang ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak. Ano po? Na walang pag-aalinlangan, na walang kondisyones. Ano po? Dadapwat po sa tao kung minsan, kung nagpapatawad, o umiibig, may mga kondisyones. Ano po? Tama po ba? Ngunit ang Diyos po, wala pong kondisyones o walang pasubaling ibinigay po ang kanyang bugtong na anak sa kanyang mga nilalang. Na kung paano pong sa ating mga magulang, lalo na kung yung mga isa lang yung anak mo, maibibigay mo kaya sa mga tao o kaya sa iyong mga nasasakupan na ipagkaloob na upang maligtas lang ang sangkatauhan? Ano po? Mahirap po, no? Minsan nga lang yung laman ng bulsa ano po? Na may nangangailangan sa atin ang lalim ng bulsa natin o minsan ang bigat ng inuugot natin sa ating bulsa. What more po kaya ang kaysa isang anak natin ay pagkakaloob
upang maligtas ang isang katauhan. Ano po? Kaya po ang sabi ng banal na patlaya, ang dakilang pag-ibig na pinagkaloob ng Diyos sa sanlibutan sa ating mga tao. Ano po? Ano po kaya ang ganti ng taong iniibig? Ano po? Sabi nga po, kung mahal natin ang Panginoon, ay dapat alam po nating ipakita yan. Na kung paanong sabi, kung hindi mo alam ibigin ang iyong kapwa, kapatid, tatapwat sinasabi ng iyong dila, ikaw ay sinungaling. Kaya kung alam po nating ibigin ang ating kapwa, pinapatunayan ng banal na batlaya ay marunong tayong umibig sa nagmahal sa atin, ang dakilang Diyos. Ano po? Kaya minsan, ang tao, mahirap patawarin ang ating kapatid. Mabigat ang kanyang ginawang kasalanan. Sige, patatawarin ko. Tadapwat, subalit. Ano po? May mga kondisyones. Pero kung aalisin po natin yung bigat sa ating saloobin, ipaubaya natin sa Diyos ang lahat ng bagay na yan, kapatid, walang imposibleng magagawa nating patawarin, ibigin ang ating kapatid na nagkasala sa atin. Ano po? Tama po ba? Kaya minsan nasasabi ng tao, hindi ko siya mapapatawad ngayon. O hindi ko siya mapapatawad. Sabi ng tao. Kasi nandun pa yung bigat. Ano po, hindi niya inaalis sa kanyang sarili yung mga nagawa ng kanyang kapatid. Kung ang kanyang nasa isip, ang kanyang nasa sa damdamin, sa kanyang puso ay pag-ibig, kapatid, walang puwang na hindi mo mapapatawad ang iyong kapatid na nagkasala sa iyo. Ano po? Atin pong basahin ang isang referensya na kung paano karamihan sa atin bugbog na po sa ating pakinig itong verses na to. Ang mga ilan sa atin ay memorize na po ito. Ano po? Talakayin po natin ang ating referensya sa Juan 3:16. Sabi po ng nakasulat, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapaamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Upang huwag mapahamak. Ano po? Mayroon pa. Kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung paano pong sa literal o na bagay na ating gagawin, napaka-easy lang po.
Kung ang iyong kapatid may binibigay na cellphone sa'yo, ano po? Anong gagawin mo? Binibigay lang niya, walang kondisyones. Siyempre, pasalamat ka, di ba? Pero pag may kondisyones yan, minsan nag-aalangan ka. Tama? Ganun po, kung ating iisipin na pag-ibig ng Diyos sa atin, ano po, ang kanyang bugtong na anak ay pinagkaloob sa atin na walang kondisyones. O, Maria, Pedro, sige, ipagkakaloob ko, ipapako ko sa krus ang aking anak para mamatay at maligtas ka. Tatapos magbago ka muna. Walang ganun eh. Tama? Sige, ipamigay mo yung mga kaari-arian mo sa mga duka, sa mga nangangailangan. Sige, ipagkakaloob ko ang inyong aking anak upang maligtas ka. Walang ganun eh. Tama po ba? Napakadakila nga sabi ng naturan po ng ating banal na batlayang kadarating lang po sa atin. Nakipagsalamuha sa atin ngayon at ating sasaliksikin sa Biblia. Napakadakila nga po ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Ano po kaya ang ganti ng tao na pinagkalooban ng dakilang pag-ibig ng Diyos? Ano po? Ano kaya ang maisusukli na lang? Sukli, hindi bayad. Kasi sukli, minsan konti na lang eh. Ano po? Ng tao na pinagkalooban ng dakilang pag-ibig. Ano po? Kayo na pong sumagot sa inyong sarili. Ano po kayang maigaganti natin o maisusukli natin sa Diyos sa dakilang pag-ibig na pinagkaloob sa atin? Ating basahin uli po yung ibang referensya dito sa Roma 5:8. Hindi po ako nagkakamali. Mga tagubilin ng Diyos sa tao. Ayan na, pagkatapos po ng pinagkalooban dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin, pinapahalalan pa tayo. Ano? Sabi po dito sa Roma 5:8, datapwat pinagtatagubilin ng Diyos ang kaniyang pag-ibig sa atin. Na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Ano po? Kasi ang mga tao ay dakilang makakalimutin. Ano po? Lalo na kung utang yan o kung babayaran yan o kung ganti man yan. Lalo na sa pag-ibig ng Diyos, kung anong may susukli natin. Nakakalimutan natin kung anong gaganti na yun. Lalo na kung literal yan po, kapatid. Ano po? Kayo na po sumagot dyan. Tama po ba? Sabi, Silas Vinicius. Wala sumagot eh. Kapatid, tayo man ay natatamaan, nasusugatan, kapatid, tanggapin natin kasi yan ang totoo. Ang gawin natin kung paano tayo magbago. Kasi nandyan na yan eh. Hindi mo na maibabago yan kasi totoo yan eh. Tama po ba? Hindi yung kala mo si kapatid na Rod, ang galing-galing. Kala mo si kapatid na Rod, walang kasalanan. Kapatid, huwag ganun. Ako, pinapatunayan ko sa inyo, makasalanan ako. Opo. Kaya huwag niyo na sabihin sa akin na wala akong kasalanan. Ako na nagpapatunay, makasalanan ako. Ano po? Sana tayong makasalanan na tao kung paano natin gantian ng Diyos na nagmahal sa atin. Ano po?
Ayan po, pagkatapos na pinagkaloob ng Diyos sa atin ang kanyang bugtong na anak, pinapaalala pa po niya sa atin. Kasi tayo makalimutin. Ano po? Parang si kapatid na binigyan mo ng pera si kapatid na Pangulo. Ha? Sige, tulong ko sa iyo yan. Pag mayroon ka na sige, kahit doon mo na lang ko balikan. Parang ganun lang, pero nasa iyo. Ha? Pero sa ating mga tao, sabi ko nga kung sukli yan, kung gantiyan, o kung utang yan, nakakalimutan natin. Bakit kaya? Ano po? Kasi po, sabi nga kung ano yung tinanim natin dito sa lupa o dito sa sanlibutan, ay siyang itinanim natin sa langit. Ano po? Ito isang paalaala lang po. Bilang kapatid, bilang nagmamahal sa inyo, ano po? O rin ipaalalahanin nyo kung minsan ay nakakalimot. Ano po? Muli po tayong dumako sa isang regay dahil sa ating lahat. Sa ating lahat, hindi yung 10%, yung mga 99 lang na tao. Hindi yung mga 50% lang na tao. Hindi lang yung sa Israel o sa Pilipinas. Ano po? Lahat ng tao sa sanlibutan kanyang inilalang o linikha. Bakit hindi naman ibibigay sa atin ng walang bayad ang lahat ng mga bagay? Ano po? Kasi po, tayong mga tao, hindi naman po, ako kasama na ako dun. Minsan kasi, hindi maalis sa ating sarili yung tinatangkilik nating material na bagay. Ano po? Kaya sabi niya, bakit hindi naman ibibigay sa atin ng walang mga bayad ang lahat ng mga bagay? So kung kailangan po natin yan, bakit hindi niya ipagkakaloob? Huwag mo lang ingin yung mga nakakaigit o sobra sa iyong buhay. Kasi alam ng Diyos, yan ay nakakapahamak o nakakasira sa iyong buhay. Minsan kasi sa tao, sana yumaman ako. Minsan, kalaating milyon pa lang yan, 100,000 pa lang yan, hindi mo na alam pangalagaan sa iyong kamay. Hindi mo na alam kung paano mo tutulungan ng iyong nangangailangan na kapatid. Paano ka pa pagkakalooban ng malaking bagay? Kung sa maliit na bagay, hindi mo alam ipamahagi o i-manage sa iyong buhay. Ano po? Tama po ba? Kaya alam po ng Diyos yan, kaya hindi tayo minsan ganong yumayaman o gumiginhawa sa ating buhay. Kayo na pong sumagot din yan sa buhay nyo, sa sarili nyo. Ano po? Huwag po kayong magalit sa akin kasi kayo rin po makakasagot niyan. Ating basahin uli po ang isang referensya dito sa Roma 5:5. At ang pag-asa ay hindi umiiya sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay nalulubos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Tingnan niyo po kung gaano kadakila, gaano kalaki ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Pagkatapos na napako sa krus si Jesucristo na nagtubos sa ating kasalanan upang tayo maligtas, paalalahanan
sa mga bagay na dapat nating gawin. Mga ginawa ng Diyos sa atin, ang dakilang pag-ibig na pinagkaloob sa atin. Ayan po, katatapos lang, bago ako magsalita, nagkaroon ng abot sabi, dumating po sa atin ang banal na batlaya, ang banal na espiritu, upang paalala sa tao ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ano po? Na kung paano minsan sinasabi natin, mahal ko ang Diyos. Katapwat, pinasisinungalingan natin sa ating mga gawa ang ating sinasabi. Sa anong paraan nating pinasisinungalingan ang ating mga sinasabi? Pagsimba na lang. Kung may darating kang bisita, ay, lalo na pag linggo, ay, di muna ako sisimba, darating yung pinsan ko, galing Manila, galing States. Di muna ako sisimba, maintindihan naman siguro ng Diyos. Ha? Yun yung mga alibay natin. Yun yung mga sinasabi natin upang pampalubag loob sa atin. Ano po? Simpleng bagay po nang minsan ang tao'y nahihirapan gawin ang mga bagay na dapat gawin, na tungkulin ng tao. Kung titingnan po natin, isang araw nga dapat ang ipagkaloob natin sa Diyos. Tatapwat 2 oras lang, hindi pa natin magawa. Opo, aminado na. Ito, aminin ko rin sa inyo. O, dalawang oras nga lang, ninakaw pa yung ilang minuto o kaming mga pamilya. Masakit sa akin, kapatid. Sabihin ko na sa iyo, hindi ibig sabihin masaya ako. Masakit sa akin. Kaya sana ganun tayo, pag nakagawa tayo ng mga pagkukulang sa Panginoon, mayroong kirot. Kung walang kirot, kapatid, kabahan ka na. Kasi masasanayan mo na yan. Hanggang wala na, okay na lang sa'yo. Ano po? Na kung paano ang tao, ito pa ang masakit, sinasabi sa ating sarili o sa ating mga kapwa, kapatid, tao lang ako eh. Ha? Tao lang ako eh. Isipin natin, kapatid, ang tao, nahuhaw, no? Nagugutom, nasasaktan. Tama po ba? Pag kinurot mo yan, sasaktan. Tama po ba? Si Kristo kaya ay nagkatawang tao, ha? Nagugutom, nahuhaw, nasasaktan. Especially emotionally, nasasaktan kaya. Halimbawa, ang isang anak mo, ito, sa
ano na lang, sa literal na bagay natin tatalakayin. Ako po may anak. Pag inutos mo yan na maganda naman ang ikakaantungan, pag umayaw yung anak mo, di ba may upayang umayaw yan. Parang si Kristo pwedeng umayaw yan eh. Tama po ba? Pwedeng umayaw. Sa atin din, yung anak mo, pag inutos mo na mabuti naman yan at umayaw, ang sakit sa'yo, di ba? Tama po ba? Ang sakit. What more kaya si Kristo ipinagkakaloob sa atin upang tayo maligtas? Umayaw. Siyempre, si God masasaktan. Pero hindi. Mahal din tayo ni Kristo. Sumunod siya. Kaya kung paano, bago tayo nagsimula, binasa ang San Juan 17, ano po, bugbog na rin sa atin yan. Gas-gas na rin yan. Kung gulong yan, kita na yung ano eh. Kita na yung interior ng gulong. Ano po? Na kung paano po kalaki ang pagmamahal ng Ama at ng anak sa atin. Ano po? Tayo kaya kung umayaw yung anak mo, sabi ko nga masasaktan tayo, di ba? Sana naman pagpilitan natin po sumunod sa Panginoon. Na kung paano pong laging sinasagiwa sa atin ng banal na kasulatan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Huwag po tayo sanang makakalimot at huwag po sanang mabigat sa ating loobin ang sumunod sa Kanya. Tanggalin po natin yung nakakabigat niyan sa gabal sa ating buhay. Para lang yan pag umaakyat ka may dala kang mabigat na pasanin sa iyong buhay, maaring hindi ka agad makarating sa patoroonan mo or hindi ka makakarating sa paroroonan mo. Ganun din po sa ating pananampalataya. Alam ko po kaya nandito tayo. Gusto natin makamit ang buhay na walang hanggan. Tama po ba? Sana po, kung hindi nyo malubos na maintindihan sa spiritual na bagay, daanin mo po sa material na bagay o literal na bagay. Diyan po, lubusan yung maiintindihan ang aking sinasabi. Ano po? Una po, papaabayin pa ang aking mensahe sa inyo. Malamang mayroon pa pong magsasalita, ikibahagi sa salita ng Diyos, higit sa pag-ibig ng Diyos, na sana'y maitanim natin sa ating puso, sa ating isipan, ano po, ang pagtupad at pagsunod sa Panginoon. Sana po, sabi ng banal na batlaya at sabi ng Biblia, maituon sana natin ang ating kaisipan, ang ating kalakasan,
ng buong kaluluwa, ng buong lakas, ano po, ang pagtupad, ang pagsunod sa Panginoon. Muli po, binabalik ko na po ang magandang umaga. Sa Diyos ang papuri at pasasalamat. Marami pong salamat. Maraming salamat po sa ating pong banal na Espiritu na nagbigay po ng mensahe sa atin upang ibalita o ipaalam sa atin kung ano po yung ating gagawin. Paghihingat po sa ating sarili. Yan po ang sabi ng banal na Espiritu na sana bago ang taong ito ay malisan po natin, maghihingat po tayo. Dahil po yung pandemyang sinasabi po ay nandyan pa, kaya konting ingat pa rin. Kaya po tayong mga mag-aaral ay lagi tayo pong sinasabihan ng banal na Espiritu, lalo na po yung ating mga kabataan. Bakit po palagi ang ating mga kabataan ang laging binibigyan pansin ng banal na Espiritu? Dahil po sila ay mga kabataan na malayang mayroon po silang mga laya sa kanilang mga sarili upang sila po ay makipag-alubilo. Pero linilimit pa rin po natin ang ating pong mga pag-iiwas sa mararaming tao po, no? Kaya ang mga kabataan po natin ay pinapag-ingat po kayo ng banal na Espiritu na kung hindi naman po masyadong importante yung ating mga lakad, ay mabuti pong mag-stay na lang po tayo sa ating mga tahanan. Yan po ang binigay na mensahe sa atin ng banal na Espiritu. So yung pong ating naging tema ngayon, pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, talaga pong ang pag-ibig ng Diyos ay dakila. Walang angganan po yung kanyang pag-ibig sa ating mga anak niya. So sino po ang tinutukoy dito? Sino ang sinasabi rito? Pag-ibig sa sanlibutan. Tayo po ay nilikha ng Diyos na sa kanyang kalarawan at kawangis. Ibig sabihin, katulad natin siya, no? Kamukha natin siya. So, yun, tayo po ay binigyan po ng buhay upang tayo po ay malayang kumilos, mag-aral. So, mayroon po tayong mga tungkulin. No, kung tayo nga po ay inihibig ng Diyos, nararapat lamang po tayo ay ibigin din po natin kung sino po yung ating nakakasalamuha, nakikita. Dahil po, bago natin mahibig ang hindi po natin nakikita, yung nakikita muna natin, yung nahaawakan po natin, nakakasalamuha natin. Higit lahat dyan po, yung ating mga kapamilya. So, makikita po natin sa isang pamilya, yung pag-ibig ng isang pamilya. Gaya din po ng ating pananampalataya ay bilang pong isang pamilya yan. So yung ating pong pamilya ay mayroon tayong mga magulang. Mayroon tayong mga nanay at tatay, no, na bilang sila po ang nangangalaga sa pamilya po natin. Gaya din po ng ating Panginoon, siya pong nagbibigay paghahalaga, pag-aaruga sa atin. Binibigay po yung lahat po na pangangailangan kung minsan. Yun po. So, kumpleto po tayo. Pero kung minsan ay mayroon pong mga pagkukulang na kung minsan ay hindi ho natin nagagawa, lalo na po yung tao. Sabi, tayo po ay inihibig ng Diyos. Ang utos po niya, ibigin po natin yung ating kapwa. Pero kung minsan po sa katotohanan, ay kung minsan hindi rin po natin nasusunod. Dahil po yung taong nakikita natin kung minsan, ay hindi natin magawang ibigin kung minsan. Ito po yung katotohanan. Kung minsan po,
sa konting pagkakamali, tayo po ay nagagalit sa kapwa. Sa konting pagkakamali, tayo po ay talagang makita mo lang ang tao na kung minsan hindi mo mapipigilan yung iyong sarili, na ipapakita mo yung iyong galit. Nagagalit pa po tayo kasi Kasi nagkukulang pa po tayo dun sa pag-aaral. Ang sabi, ang ating pong pag-aaral po, sabi, magpatawad po tayo dun sa nagkasala sa atin. Kung minsan napakahirap pong ibigay yung pagpapatawad sa ating kapwa, di ba? Ganun po. Na kung minsan yung ating mga malapit sa ating buhay na po ay nung minsan sila pa yung minsan sa pamilya na lang. Yung isa nating kapatid hindi natin kinakausap dahil doon sa isang dahilan na hindi ho natin hindi mahalis po sa atin, no? Pero kung yung ang pag-ibig po ay matuturuan po natin yung isang pagkakamali na kailangan din po natin tanggapin. Kung minsan po tayo ay nagmamatigas. Yan po ang kadahilanan kung bakit po yung tao kung minsan mayroong hindi umahamin, no? Hindi natin inahamin sa ating mga sarili na tayo rin ay nagkakasala. Hindi natin inahamin sa ating sarili na tayo rin po ay nagkukulang. Palagi pong iniisip natin, tayo ay laging tama. Yun ang nagiging dahilan. Hindi po natin sinasabi sa ating mga pag-iisip na ano ba yung naging dahilan? Ano ba yung aking dahilan? Bakit pangyayari? So, yun po. Pag-isipan po natin yon. Dahil po tayo ay nag-aaral po, lahat po ng mga bagay sa ating buhay po ay ating pag-aaralan yan. Ano man po yung dumarating sa atin ay pagsubok man po yan, ano man yan, ating pag-aralan yan. Para po tayo ay lalong magtibay doon po sa ating pananampalataya. Dahil po, palapit po yung Christmas. Yung mga tema po ay puro pag-ibig po, no? Ang pag-ibig po hindi lang po sa panahon po ng Pasko, no? Dahil subalit sa pangharaw-araw po nating galaw ay kasama po yung pag-ibig diyan. Hindi lang po dung sa araw na Pasko. Tayo po ay magibigan, magbigayan, kung di sa oras-oras po tayo ay magbibigayan at magmamahalan. Yun po. So, yung ating pong mga kapatid, mayroon pong gustong makibahagi sa ating oras para po mabigyan po natin sila. Ang ating pong kapatid na Elmer, ang umiingi po ng kaunting oras sa atin, ay bibigyan po natin siya ng pagkakataon. Isang magandang umaga po na po sa ating Diyos, sa inyo pong mga kapatid ko na nag-aaral sa katuruan ng Espiritismo. Ang aking sadya po ngayong kaorasan na hindi po ako dadako sa ating tema, ngunit ibabahagi ko lamang po sa inyo para na din po sa benefit ng mga hindi po nakadalo last week sa aming darating na project ng Area Youth Committee 5. Kami po ay magkakaroon ng outreach program. Pag-uusapan po namin mamaya kung sino po ang mga receiver ng ating mga donasyon. Particularly po yung pinaka-target po natin, yung kapatid nating po mga katutubo. Dahil sa panahon po ng pandemya ngayon, kahit hindi po panahon ng pandemya, alam naman po natin na nahihirapan po talaga ang ating mga kapatid na katutubo. Lalong mahigit po ngayon na panahon pa po ng pandemya. So ano po ba yung pwede po nating ibigay na donasyon para po sa ating mga kapatid? In kind or cash po. Yung cash po na yon ay hindi po namin ibibigay na cash o na mga ready-to-eat foods po. No po? And then, sa mga in-kind donation po, pwede pong magbigay ng mga bigas, magbigay po ng mga delata o ng mga noodles po. Kami po ay kumakatok sa inyo pong mga puso. Kahit na konting patak lang po ng ating mga biyaya, kung sama-sama po tayo ay mapupuno po natin yung baso. No po? Lalong-lalo na po, particularly sa mga kapatid po nating mga
magsasaka. Kumakatok po kami sa inyong mga puso na kahit sa mga particularly na po yung bigas po, no? Malaking tulong po ito sa ating pagbibigyan ng donasyon. Ito po ay project po ng kabilugan or kabuuan ng Area 5. Yung sa Sibol Tagumpay Ningbe, sa Bundok Ningbe, sa Dalan Ningbe, sa Pamanadsad Kingbie. No po. Maraming salamat po at ay inaasahan po namin ang inyong suporta sa ating proyekto. At gayon na din po kung sino man po yung merong contact sa mga kapatid po nating mga katutubo, mangyari po na makipag-ugnayan po sa akin para po sana hindi na po kami mahirapan makipag-contact sa mga kapatid po natin. Maraming salamat po. Yun po ang announcement po ng ating kapatid. So siguro po dito po natin, kung mayroon po kayong ibibigay sa ating mga kapatid, dito po sa ating sentro, i-meet po yan. Na. Yan po ang ating kapatid na nagbigay po siya ng mensahe para sa mga outreach program po ng ating mga kabataan po ng distrito natin, sa ating distrito. So, paalaala rin po no, sa ating pong mga naalal na mga opisyalis po sa December 12 po, Sabado po, no, Kuya? PPC, na Provincial Committee po, na atin tamo pong meeting alaw na po mula ning Eden, data pong kayang PBC 5. Yun po. Mas maganda po, bigyan nating oras ang ating kapatid para ma-explain po niya sa atin. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At muli po sa araw na ito ay napaka-importante po sa atin. No po. Ito ang araw ng pagdakila sa ating Panginoon. Dahil po ang tema natin ngayon ay pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kung saan po ay basahin natin ang mga referensya po ng ating tema ngayon. Basahin muna po natin sa San Juan 3:16 hanggang 19. Sabi po niya, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito po ay nilarawan na ng ating kapatid na speaker, no po. Punta po tayo sa 17. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanlibutan upang atulan ang sanlibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. So, ang Panginoon po ay kanyang sinugo ang kanyang bugtong anak upang, sabi niya, upang tayo ay mailigtas, no po, sa pamamagitan ng mga kasalanan natin, no po. Sa 18, ang sumampalataya sa kanya ay hindi inahatulan. Ayun po. Ang hindi sumasampalataya ay inatulan na sapagkat hindi siya sumampalataya sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos. So dito sinasabi sa ating mga kapatid na ang sumasampalataya sa Kanya ay Kanyang inililigtas, no po, sa Kanyang kasalanan. Pero yung hindi sumasampalataya sa Kanya ay Kanyang hinahatulan, no po. Kaya tayo po ay sa ating pag-aaral sa ating pananampalataya, ito po ang nilararawan sa atin ng Panginoon upang kahit man lang kaunti ay makabahagi tayo sa mga karunungan at pag-ibig na dinadala niya sa atin.
At ngayon po, ano ang inihingi po niya sa atin? Sa kanya pong referensya sa 1:4, primerong 1:4:7. Basahin po natin. O ito po. Ito po ang inihingi sa atin ng Panginoon. Mga minamahal, mga kaibigan kayo sa isa't isa, sapagkat ang pag-ibig ay sa Diyos at ang bawat umihibig ay ipinanganak ng Diyos at nakakakilala sa Diyos. Ito po ang utos sa atin. Kailangan po tayo dahil ay magkaibigan, mga ibigan, no po, sa pamagitan ng anong paraan. So po, nilarawan sa atin palagi ang mga dala ng banal na batlaya sa atin, no po. Isa po mahalaga dito ay ang kawang gawa, no po, na ginagawa ng nakakarami, no po. Sa 8, ang hindi umibig ay hindi nakakakilala sa Diyos, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. So pag alimbawa po sa atin ay wala yung pag-ibig, no po. Wala pong kwenta yung naririnig natin. Yung mga aral na palagi nating naririnig. Magiging walang kwenta po yun pag ang pag-ibig ay nating hindi ginawa, no po. Sa 9, dito nahayag ang pag-ibig ng Diyos sa atin, sapagkat sinugod ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa sanlibutan upang tayo'y mabuhay sa pamamagitan niya. No po. Lahat ng bagay na pagkilos natin dito sa mundo, no po, kailangan nating iabilin sa kanya. Lagi nating lahat ng mga gawain na ginagawa natin, kailangan ang Diyos ang palaging nangunguna sa atin, mga kapatid. Dahil hindi po tayo magtatagumpay sa lahat ng mga bagay na gusto nating gawin, no, pag ang Diyos ay wala sa atin. Kaya po ang pinaka-importante sa atin talagang lahat ng mga utos ng Diyos at mga aral ng Diyos ay atin pong ipasok sa ating puso't kaisipan upang hindi po mawaglit, no po. Sa 10, no po. Narito ang pag-ibig. Hindi sa tayo ay umiibig sa Diyos, kundi siya ang umiibig sa atin. At sinugon niya ang kanyang bugtong anak, ang kanyang anak, na pagpalubag-loob sa ating mga kasalanan. So ito po, kaya nga, dahil po ng panahon na yun, ay makasalanan ng mga tao, hindi nila kinikilala ang Panginoon, no po. At walang pag-aaral sa Panginoon. Kaya nakita po natin nung kanyang kapanahunan, no po, tinutuligsa siya dahil hindi po wala silang pag-aaral tungkol sa Panginoon, sa mga aral ng Diyos, no po. Kaya kung ano bang ginawa nila sa kanya. Kaya po tayo ngayon ay nakikilala na natin ang mga magaganda at mga aral ng Diyos. Siguro po kung lumiliko-liko tayo ng konti, no po. Pero at the same time, kailangan nating bumalikwas na agad nating idinediretso, no po. Ang ibig sabihin, kung nakakagawa man tayo ng kamalihan, no po, sa paningin ng Diyos, at agad naman tayong humingi ng patawad dahil sabi ng kapatid, makasalanan tayo, no po. Kaya nga, nandito po tayo para yung mga kasalanan na nagagawa natin po ay upang ating maiwasto, no po. Upang hindi na tayo liliko, no po. Ang pilitin natin ay lumakad tayong matuwid sa paningin ng Diyos. At ito po, ano mo yung mga pag-ibig na sinasabi niyang yan, no po. Basahin po natin sa unang Korinto, no po, 13:4 hanggang 8. Ganito po ang dapat nating gawin, no po. Ano ba yung pag-ibig na dapat nating gawin, no po. Sabi niya, ganun pala ang pag-ibig.
Ang pag-ibig ay mapaghinuhod, no po, at magandang loob, no po. Ang pag-ibig hindi nananaghili, no po. Ang pag-ibig hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo. Ito po ang mga katayin ng pag-ibig, no po. Yan ang kailangan taglayin natin sa bawat isa, no po. Sa 5, hindi nagugaling mahalay, hindi hinahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot, hindi inaalumana ang masama. So ito po ang dapat nating gawin, no po. 6, hindi nagagalak sa kalikuhan, no po, kundi nakikigalak sa totohanan. So kung minsan kailangan po kung mali, wag nating pipilit, no po. Dapat ang ipilit natin yung mga katotohanan at tama, no po. 7, lahat ay binabata, lahat ay tinitihis. Ito po ang pag-ibig na sinasabi sa atin ng Ebanghelyo at ang turo ng ating pananampalataya, no po, na kailangan ito ang mga gawin natin, no po, upang mapatunayan natin na ang pag-ibig ay nasa atin na, no po, na nataglay na natin dahil sa tagal na ng ating pag-aaral, tagal ng ating nakakarinig ng mga aral ng Diyos. Iyan po ang kailangan nating gawin, no po. Pilitin nating tayo ay magiging taglay natin ang mga bagay na sinasabi sa atin ng Ebanghelyo, no po. Ito po ang ilan sa mga paghaharal natin sa araw na ito. At gayon din po, sabi ng ating mamuntukan, uulitin ko po, kahit in-announce ko na sa convention natin, sa December 12 po, yung nahilek na area officers, yapin yung provincial officers, ay magkakaroon na po ng eleksyon sa mula ng Eden po sa Dahu, no po, alauna, no po, yung lahat ng mga na-elect na area officers o provincial officers, no po. Tapos sa December 19, mga bata, no po, para kahit dumami tayo, at least yung mga bata, kasi bawal pa sila, no po, katunayan kasi mayroon pa ring utos ng na dahil baka dumami po tayo, makikita nilang mga kapatid natin ay mapupuna po tayo. Kaya ito po ang mga gagawin natin sa mga darating na araw na kung saan po ang ating Pasko ay ating i-celebrate. Gayun din, sabi pa ng gobyerno, wala ding Pasko. So may panukalangang mag-umpisa ng 22, 23, 24, 25 hanggang i-lockdown nila sa mga bata. So magla-lockdown sila. So kung matutuloy ito, hindi talaga sila makakapamasko, no po, bawal sa mga bata ngayon. Ewan ko lang dahil po sa ating panahon na sabi nga ng banal na Batlaya, dahil po mag-ingat tayo, no po. Kaya nga may abilin ng banal na Batlaya. At ito po ay isang kautusan din sa ating pamunuan dahil sa mga espiritong gumagabay sa atin na sana ay kunin po natin sa panalangin na kahit dumating sa panahon ito o sa darating na araw ay maging mahina na lang o kaya lalong mahigi na ingin natin sa Panginoon na hindi na natin mararanasan dahil po marami na naman ang maapektuhan, no po. Siguradong maraming casualty ang masasaksihan natin pag natuloy po ito po ang kinakatakutan hindi lang sa mga habilin ng banal na espiritu, gayon din sa siyensya ng material kung saan po sinasabi rin nila. So may basehan po ang mga abilin sa atin na po. Kaya ang gawin po natin ay lalo po tayong magkaisa
at manatili po tayo sa pananalangin na sana po ay mapagtagumpayan lahat natin ang mga pagsubok na darating sa ating buhay. Muli po, magandang umaga at marami pong salamat. Magkapangpangan na ako mo po. Maya pa abak po kaya kayo ngayon. Muna po king kaya pong malugod na Diyos at kaya kayo pong pengari at kalupong kayo nakan at karen pong mapila na mahintangin kabingin. At makanyang ko pong sasamantalan ng pagkakataon dahil po na bengi, may kaberya po na bengi na kasalukuyan po sanang pulong may brownout king kaya pong sentro. At ngayon po, makanyang kong kukunan ng pagkakataon para po pasalamat muna po king malugod na Diyos dahil dinanak pong pagkakataon na maging metong talapag-obra king kikatama pong kasalpantayanan. At kinig po may biyasa at lalo pang mabiyasa. At deta pong gamit dahil latina kaya pong elected ba yung president, kaya rin kayo nakan, yung mayong kuno pong susurrender. Deta pong gamit. Ela po relief goods. Gamit la pong sentro, kaya katam kini pong kaya katam sentro. At dakal pong salamat king lugod, karen pong pengari, karen may labasan banwa, king antabi at subebe at kaya kayo pong lugod na binya ka na ako bilang mani muna, o meto nga kaya nakan. At sana mayan tapong idagul, king kaya katam puso yung lugod. At wablawan tamo po na maming tutam o metong nakatampong talapag-obra ng malugod na Diyos. So sana panikwanan tamong sasaglulu ketang dapat amayap papunta keng biye, kaligtasan at biye sala. Dahil kabaluan tapo, kanya-kanyang pusan kaini, kanya-kanyang bit-bit at ingin Diyos yung may gitna mo pong kautos alwad yung kalupatang tao kaini. Bang dating aldo, ikiti-kitam po kaya tambiya kapayapan. Nung nooran la po din kaya tampiya nga rin minta na kayong big spiritu, yung mga taring pumiras ka rin. At arini po din persa na kasalukuyan na tinggaya pong persa, tatatalnan. Nung lawin niyo po, tsupo ka na ako ini dahil kaya tamong kaimi po, dahil yung mamuntukan po signatories, ya pong tinalang kayong passbook. Igami pong secretary, ya pong kaya kaming signatories, mamuntukan mga po, at asing vice president po, ila pong signatories. Then, deta pong may gastos, at yula po kayong secretary, secretary mi po, deta nga nega-naganang ginamit mi pong pera, at nawala po miras, at deta pong gamit, areta po, detang old, kaya kami pong document, kaya nakan, old picture, wire, extension, speaker, deta pong malan kanitang may MBA o si obra po, at sulangan po kaya. At pasibayo, dakal pong salamat, at ngayon, bibiya ko na po, susurrender kayong pingaring mga katol na yan ang pong balang mamik, yung bayo mo pong mamuntukan. At pasalamatan dako ng pundakal, muna po kayong Diyos, dahil kini ako tinubod at kinig po may biyasa. Kabaluan tamo po, nakatamo po ikulong o isukol ng Diyos bang manatili tamo po kaya ng kamang mga nuni. Yung mga niya nakatamo talaga kini para po sumulong at mangyayari ka rin kaya tambalang tungkulan. At mga niyang kula rin pong pasalamatan, din ka akong pengari, kayong binyada pong suporta ka na. Sa po din, bayong alalming opisyalis, kaya nakan, yung mga niyang tala pong sanang suportan. Muna po ka rin pengari, at itang lugod, yung may git, ipagit tamo po, kaya tamo pong kasalpantayanan. Dahil kinita na, igit po yung katutuan, at eta na po panayan pang dakal pong salamat kaya katamong kapatid bayo tampo manyara. Ren pong kaya katamong piece of saw pa 5,960. Kaya pong kadwang basket 1,995 pesos la po. At bigadwa tampong basket uli na po ning atin tamong kapatid may dengue po niya. So pantaya po uling kailangan tamo pong sumap. During wari med. O ita po. Iya po yung kaya katamong piso. O ita po, mag-decide ya po yung busy. Abe tala po anong pasibayo keto. Brike pong pata po bagkus sa Sabiano po ning kaya katamong kapatid.
o ba't po miyabe ako lagyo kaya po mamisinterpret yun po. Po sabihan nyo, din kaya katamong anak at sula kaya katamo pong puder. Kaburyanda po rin kaya katamo pong kabataan ni. Kaya po sinikretuan o nano kaya kayong mamuntukan bang miyabe ko pong karening kaya katamong mikalagyo ko po kening karelang account. So ila po rening migdesisyon aliwa po yako. Pota mabigla kayo po kaya benak na naman uling pisasabihan po kares kemper ne. Reni pong kaya katamong kabataan at tinla pong pondo at tinla pong pera ren ela po pabiru-biru ren karelang pondo. Pwede kaya po lawen na nung magkano la po, pota pesos niya mo. Kaya po ka rin ba yung manungkulan po, ta pesos niya yung pera. Okay mo po, kabataan. Pula na pa mo to. 100. Magkano Brads? 109. 129,169 pesos. Lawen niyo po, karakalda pala pera rin kaya katamong kabataan. Palakpakan niyo po. Kung gangila mo po palang magpayari kasi andro payari din. Salamat po na. Ayan po, yung metong awabra kaya katamo. Mayari po na, kaya metong nga termino na ning kaya katamong kapatadoldo, maranon niyang masyadong mag-declare, ang gaya pong December 31 yan. Na. Abalde po nga balo. Nino pong bayad ng presidente nga ni? Alayo ata ni. Ro? O yung busy at suya? Ay. Yung mato ba? Yung kaya nakanabisi at suya po. O ito. Kenneth po ata yung bayong alal na po. Balwan niyo po yung kaya katamo pong kasalpantayanan. Ene po kalupan ng politika po yan. Pauna ako po, malawt siyang malawting pamang gobyerno kini kang politika. Kaya ni po itong mayari kang term. Ala pong sumabi kaya kang makanyan ada. Itamungan po magobrata mo. Kapag obrata mo po yung nga pong gino, kapag obrata mo yung kaya katamong igpa, magobrata mo kaya tang gusto ang pong makaayon. Kaya tang kaya katamo pong tutukyan king batas na po. Kanyari pong kaya katamong kabataan, maswelo tamo po, magsikap la, ang gaking panahon na ini, na sana po, misasan metong la. Misasan metong kayo po. Itang burina mo po ning metong, yamo po yung malilyari. Yan po, pasabi na, itam po, dineclare de po, o inisplika de po kaya katamo yung palakad king kaya katang kasalpantayanan. Yung magpalakad po, embody. Aliwa po yako yung magpalakad kayang kasalpantayanan. Yako po bilang manimunayo, kaya nakan manimunado. At ila naman pong board din, at ila namang elected board din. Nung nano po itang pikayari na ning board, yamo pong ganapan na ning manimuna. So nung nano po yung burina ning kabuuan, yamo po ing eda kayo po diktan, makanya ning gawan ko, makanya ning kaya ko ako. Wali po. Ing unta direktiba ya pong magdesisyon para kayong kaya katamong kasalpantayanan. So, rin po, maya pa abak po kaya kongan at malugod ya po yung kaya katamong gino. Kaya po tutuking Domingo, yung mag-speaker tamo po Brother Joey Gomez. Pota po, misyan ting ka na akong text kaya, misabit yo, o mawala yung cellphone nga ni po ya. At happy birthday po, kaya katamong kapatad, Brother Joey po, birthday na gani. Ila po, nepo, den kaya katamo pong pikayari nga ning aldongay ni. God bless you all ngan po kaya kongan. Hello. Ikanong mag-birthday, ya po kanong manalangin, panyara.
Manalangin tayo. Hello. Ikmang banal, amay payak sabla. Pasibay po yung makanyana pong mayari, inki kami pong banal na pamitipon king kaurasan na iti. Ginin Diyos, makanyan miya pong payabot itang ang hanggang kapasalamatan mikira. Pablasang makanyan makia pong iningat, imparamingong milabas ka rin kaya kaming biye, alang ni nano balang metong mangkaya kami. Pasalamatan ta ginin Diyos, ing makanyan mo pa pong pagkalob din kaya kaming biye, lalong-lalo na po rin kaya kami pong pengari. Salamat po, kimpersang pong sika ng pagkalob mo ka rin kaya kaming katawang kahang laman. Bang malaya mila pang agalawanig pa rin kaya kaming banal at tungkulan, king koyaldawan 80. Ginin Diyos, manyawat kaya po kaya kang gingorasan 80. Nung atatangalan mo ang po kaya kami ikpaing makagawa kaya pong pamikasala, magkulang ka rin kaya kaming tungkulan. Ginin Diyos, makanyan miya pong anyawaran itang kayang banal apami patawad. Ginoo pablasang dengal doming bukas ikapoy mikabalo. Anyaran mi po kaya kang yeni ing sana, ing makanyan makia pong ingatan, karengal dot bengi mi pong pamanggalo. Ing ilisya makia po at ilawot king na naman pong panganib, o na naman pong kapahamakan, lalong-lalo na ipahking na naman kapanamdaman, ing sakit ang mabayat adurugang babaw na yato, metong mansana kaya kami ginoon Diyos, ing ala pong mayabuban. Ang gana po igpa, pakyabe mila po uret ang kaya kaming kapatad ang pong pengari, amengan daywan at yuking alawang bansa. Sa po ginoon Diyos, ing makanyan makia pong katigan king kaya kang upaya, bendesyonan makia po Diyos ko, at malaya mila pang agalawan din tungkulan ginoon. Ginoon Diyos, king kaurasan iti, waman e mila mampuha kaya beret ang kapatad mi, king kaurasan iti, lalong-lalo na igparet ang merimla ka rin kaya kami pong kayabe o kasalpantayanan. Ing sana po makanyan mula pong kalbitan kapanamdaman, nune ka rin aldomi bukas sana ginin Diyos ing makanyan lang pong magbalik at akayabe mula pong abe-abe kaya pong tupad ka rin tungkulan. Katataw lang po igpa, ni naman pong ating bit-bit kapanamdaman o pagsalbat o pusan king kaurasan iti ikan sablang anak mo. Ing sana igpa ing makanyan makia pong apisan ka rin kaya kang may payang gamat, ibiye mo na sanang ganap itang kapagdanan ang pong sikanan. Bangkareng aldoming paing tunggulan igpa, ingya kaya pong malyaring manyang kanan. Ngayon ginin Diyos, mikakawani na kaya po ang mamanulig ka rin balang ko bumintok nangan. Ginin Diyos, no makanano kaya pong payapa miras king kakarin iti. Ing makanyang kaya pong magsukubli ka rin sarasa liming kubuntok nangan. Ing bitbit miya po yung tula ang pong ligaya ka rin balang puso mi. Ipambanala o rin mo po rin kaya kaming dimuta karalungan kaya pisasan metungan. Sapo ginin Diyos, ing makanyang lapong matanggap king kaya kang banal harapan. At makanyan may naman pong tanggapan igpaitang kaya kang banal apami pala. Maniba nang yun yung gana man po yung kawakasan. Yan asa po. Salamat. Sibul Tagumpay Ningbiye is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Ningbiye. Sibul Tagumpay Ningbiye is now signing off.